Marami pa rin ang humahabol na Pangasinense mula Maynila na humabol sa pag-uwi, makasama lamang ang pamilya ngayong pagsalubong sa bagong taon. Puno pa rin ng mga biyahero ang mga bus na dumarating sa mga terminal sa Dagupan City galing Maynila. Ilang bus papunta sa ibang lalawigan mula sa Dagupan ang puno rin, partikular ang mga biyaheng paakyat ng Baguio, maging ang mga bus papuntang Cagayan at Isabela. Nakaalalay din ang hanay ng kapulisan sa pagbabantay sa mga terminal upang masiguro ang kaligtasan ng mga biyahero. Regular din ang monitoring ng Land Transportation Office upang masiguro naman ang kaayusan ng mga pampasaherong bus. Inaasahan na dadagsain lalo ang mga bus terminal sa 1 ng Enero kung saan balik trabaho na ang karamihan sa mga nagbakasyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.